Happy New Year! Happy New Year! Woo! Happy New Year, everyone! Tatangkad din ako! Tatangkad din ako! Hindi, mamaya yan. Ayun doon, nag-ilaw pa lang. Ubusin, ikaw mas mauna lang yan. Ano lang yan? Happy New Year! Siguro nagsindi yung rapid na Ayun, taratot ha. Happy Dubai! Happy New Year, Dubai! Happy New Year, Dubai! Wala pa yung Talo. Talon na yung mga maliliit para tumangkad. Happy New Year, King! Happy New Year! Happy New Year! Okay, standing na Bandang pala. ka up. You know, see. Burj Khalifa now, coming. Oo, Last na yun. Stop. Bandang Happy New Year! Happy New Year! it's broke down na. Hey! Happy New Year! Ante, di mo pinaganda rin yung ilugan niyo. Ilugan niyo ka no. Happy New Year! Happy New Year! Police coming. Police coming. Oh, police coming. Ay, wala pala eh. Police coming. Police coming. Benson, police. Woo! Pa. Sa taas. Sabi mo, tayo lang sabi mo. Police will come. Police oh! Police oh! Sabi pa tayo rin. Hindi ka madulas doon. Dito na. Alalay nga tini. Okay, go. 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 Basa, doon oh. Sige, hawakan ko. Go. Ay, Madulas nga. Very dirty, oh. Mga supot yata nilagay dyan. Ano daw? Lakasan mo! Mga supot daw eh. Mga supot ang kuwibis. Sayang ang kagwapuhan kung supot. Bakit hindi nilabas ang 2020? Kimasahin! Kakapsat! Tinira na! Woo! Klambot! Talalayng! Ganito kami talaga dito sa Bilawan. Talalayng yaw! Kimasahin! Pula yun! Next mga girl naman.
Ito ang buhay dito sa Dubai, Kakapsat. Dito sa Rasidia. Sa Bilawan. Wala, hindi nabasag. Wala, hindi nabasag yung itlog. Itlog ni Juan. Hindi nabasag. Talo, talo. Hindi nabasag. Happy New Year! Ay, sayang. Woo! Happy New Year! Sayang. Ano, naulaw kami. Lasing na sila. Naulaw kami, Kapsat. Oh. Sila. No, lasing na oh. Kakasat-sat oh. Huwag na kayo. Singer to, singer. Kaso nga lang natakot. Ano, may kalaban eh.